Good morning mga insan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Time check. Alas 8 na ng umaga. Ayun, dito sa ngayon ay pupunta tayo mag-harvest ng tilapia sa mga fish pond dito. Yun mga insan, yung kasama namin, nauna na sila doon. So titignan natin kung sino-sino yung mga nandun. Bale, 3 lang kami nga pumupunta. So malapit na tayo mga insan. Malapit na tayo. Sa araw na to ay Good Friday. Daming tanim na mais dito mga insan. Yun, nandito na tayo mga insan. Nandito na kami sa ilog. So kung bago ka lang sa aking channel, paki-like and subscribe na rin po. Yun, nandito na po kami. Yun. Nandito na kami mga insan. Diyan, akyat ka dito. Oo, akyat ka diyan. Pwede doon na lang doon. Dito. Walang laman. So yun mga insan, parang madami na silang nakuha doon. Tara, tingnan natin. Yun, nandito na tayo mga insan. Ay, dadawin mo naman ka-ice bucket. Ay, dito. Ang dami na po. Ang lalaki. Ang sarap ko na dito. Bah! Nagdakal! Drakal. Baba natin sa bulang yan. Hahang na maka. Pagyan mong dati tilapia. Patili mo mami, nalito data? Ayun na tayo. Hindi pa ito kanino. Tid, dadakal ay napnom taon. Nay, ay naikabel tatalukot. Yun niya. Nay. Kita malimpi ko. Kita tutulong. Ciao. Kita kasta, so ti
Well, ngaran sunod siya sa... Pag ikuan yung tao. Makaayat danan. Talmig mo. Talpagday. Talmig mo. Jaya. Tunuin siya orday ta. Ah. Yan ro dagi anda jail ini mga mo. Apay nga may. At sidadan sa jaya eh. Andal ingka kita undagay ko dyan. Ay. Pinakaton ko na rin yan. Ay, agkabuko nga di na mabasa. Kaka baba na nga. Digo. Hola, nakala pati sinilas. Di na makabukulan na. Nakadaktalak! Ibalik mo na ito dito. Naangot. Say. Jay, Jay, igi. Jiggy. Natay. Ada daktagan ko di daktal. Ayun, kadaktalan pa rin mansan. Ay, may sa trikabil ada isbako. Laon ay ha. Bakit ko? Pagore ah. Ganda. Nih, rimon lagi nggak pusing. Baru na dari sini mah. Bibit aku sih. Iya, tabukan kah? Ada tengah. Mau ingat nga to, ada itu murbe. Ingat nga to. Yo, pwede siglan ito na. Pastaya di garay na di ko. Hybrid. Yung ando ida ko pakastoy. Nagatidog. Anak baba na to sa di kwadang napuskol. Tal na ka mga tilapia. Wala ka. Oh. Sige di ate. Takal. May tumiklik. Ay. Sige, pakita mo. Paglapad mo. Basta. Oh! Nangiwat na. Hey! Dakul. Dua, batik. Magarog. Na. Oh, ini tak kasta. Ini mana?
Kita ang bigay ang natiddag nga day takas ta sa balay. Pabaribar. Ay, kabil mo to yun ah. One. Dan juga kabel ini kabel kan. Apa? Ay! Ay! Bakit apay bigatin niya di pa lang. Ayun pa. Jay, naawa mo kaya. Haan yung apan ko ulit tatabok. Ang gulat mo. Murbay, igamaman. Nagkamamatan dito. Ito ang sinasabi na lang. Ha? Videoon kaya ba no? Yan. Yan, kuha na. Nakuha na! Puntahan natin kuhanin yung nakuha niya kung meron. Kita ang taman naman gabi. Agura kayo. Ondas! Awan mo tamo. Hinting lang. Kita mata di mo tinag. Umikat ka tamor bi. Ya dayon nagasidig kami na. Di... Amoy nga ka tamor bi. Amoy nga ka. Kumano ka pa, saan mo mabagay? Saan mabayos na? Dapat pansin ito ya. Adan! Nakatakan! Let's check yung nakuha niya. Si Daddy. Ada agad. Video ko. Karakot man pagpuno. Ay, natat may pagpuno. Ipan mo dito, Jai. Ay, natuno. Asin ka na Ita, Nalipatan na lang sa mga asinan. Jai. Ayun.